Ayan po, mga live po, yung live yung panghuli natin ng isa. Ayan. Sasama sana pang ako sana yung magano ganyan, kaso ako na lang yung magkakamera. Ayan, titingnan natin kung ano yung mahuli. Ayan, si Liit. Kaway kalit, kaway kalit. Ayan, laging kasama si Liit. Ayan, timba na po yung dala namin pang lagayan ng ano, lagayan ng isda. Ayan, masarap po yung hangin dito mga kalingap. Ay, nasa gitna sila ng ng ano. Kateno Banji. Yan, may galab shout out po sa iyo. Kateno Banji. John Res 16 TV Tamsak bro host. Yan, salamat po sa pagtamsak John Res 16 TV. Ayan. Abangan natin kung may huli to. Kukulungin nila yung ano, yung kukulungin nila yung ilog. Gabi na po para maligo. Shout out Nonoy Laga. Yan. Aurea Tomalion, happy Sunday afternoon. Video. Salamat po. Yan, happy Sunday man po. Ayan. Padilim na po yung kalangitan. Ito po yung shout out Janers TV. Yan, may galap shout out sabi ni Janers TV. Janers 16 TV. Dito kami ngayon sa dagat ng Tinampak. Ayan, si Liit, laging kasama si Liit. May salabay? Makati yan. Abot pala dun mga kalingap. Kinulong nila yung dagat ilog pala. Jobito Gisando, yan, may galap shout out. John Paul Kaya, shout out idol Kalampitos, always watching from Nabwa, Camarines Sur. God bless you all. Yan, salamat po John Paul Kaya at Jobito Gisando. Yan, shout out po sa inyo. Yan. Sana po pa-share ng ating live via satellite. Yan. Salamat sa tamsak Jobito Gisando. Salamat. Ayan, ito po yung Tamsak Kabayan Kabest Friend TV. Yan, may galab shout out. Ayan, si Ma'am Sylvia Ablanya. Good afternoon sa friends and friends. Hello Pugi Liit. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Sylvia Ablanya. Ayan po, malawak yung sakop ng ano, ng lambat. Ayan, sana maraming huli. Kasi kanina nagpangki kami, may nahuli isang pirasong ano, ano ba yun, ano yun, alupihang dagat. Kaya nag-iba kami ng panghuli. Kanina pangki, ngayon ito na tawag doon. Ano ang tawag dyan sa panghuli na yan? Hila-hila. Hila-hila. Yan. Ayan, kinulong po yung ano. Yan, papakita ko sa inyo. Yan, Tito Clem. Yan, hello sa lahat Kalampitos. May galaw shout out Tito Clem. Yan, nanonood si Tito Clem. Shout out din kay Tita Cora. Yan po, kinulong na po yung dagat. Ilog pala. Ay, nadali ka? Bubog? Makati? Meron na. Bigyan mo kami shares dyan, Noy. Sige Tito. Bigyan kita dyan, padala ko sa Australia. Shout out watching from Hong Kong, Tess Official Vlogs. Salamat po Tess Official Vlogs. Emelda Andes. Yan. O din, andyan na. Nanghuli na si Liit. Karen Emelda Andes. Uwi na. Dali. Dami. Ayun, natalon. Ay. Ah? Ay, pag tinataas lalong natalon. Ang dami. Karen 21, maganda fishing nyo, sana madami kayo mahuli.
Ayan po, marami. Ay, Lit. Oh, hila lang, hila. Ayan. Eh, makihila na rin si Lit. Ayun, dali. Ang dami, dami. Walang ngok-ngok. Shoutout Karen 21 official yan. God bless fishing nyo. Salamat po Ma'am Sylvia Ablanya. Oh, ito malalaki to. Maraming sapsap. Nasaan? Ayun, may malaki. Yun, ayun, nakawala yung iba. Ay, may ano. Ay, masarap yan, no? Ano yan? Hindi kong bagyan. Kinakain bagyan, ano? Dito sa labi na sabi ko. Ayun, Dalat. nakapaso yan. Na magagad. Dahil Nako, na ano ko po. pabili ka lang pitos pang ulam. Sige po, bili na po. May regression. Taluhan mong manghila. Dalawang manghila. Baka mabasa po yung cellphone. Wala na tayong pang vlog. Chat mo na galingan mo sa pang isda para may pang paksiw po. Ayan po, ang dami oh. Ayan oh. May ano. Luto na, ihamin natin ito mamaya. Tikong, ano? Ito, uy. Uy, uy. Nakawala. Yan, supporters of Team Oragon. Test official vlog. Mega love shoutout po. Ah, Samaral. Walang Samaral dito. Puro ano dito. Ayun, Balanak. Balanak tawag dito sa Tagalog, Banak. May isa pa kayo? Ay, ito may Samaral oh. Ayun oh. Ang tawag dyan? Sana? May tawag dyan eh. Ayun. Ayan, ang tawag dito. Turo saan? Sakit yung ano, tuminig. May tawag dyan eh. Yung danggit. May danggit ano. Rene Rominlo. Opo tito, salap ng paksiw. Yung lalo yung mga buntis-buntis. Ayun o. Ito po yun. Ayun, pailing mo. Ayun o. Ayun o, Samaral. Ayun o, danggit. Janet Saito. Joseph Tenorio Vlog. Pating. O may pating dito. Ito pating o. Maliit na pating to. Ano tawag dito? Yung tuka-tuka. Kinakain ba to? Tuka-tuka. Ay hindi. Ayun, kinakain ba to? Dugso. Oo, dugso. Ito pa, lit. May lubtong. May isa pa kayo, may isa pa. Uy, isa dito, ang pating. Yan. Emelda Andes, yan po. Maraming huli. Uy, ako lang ng pating. May nakakalit pating. Joseph Tenorio, vlog, Aureto Malion, Emelda Andes. Ameli Castro Nuevo, Karen 21, shoutout din po sa Miss Aureto Malion, shoutout po. Yan, shoutout Miss Meli Castro Nuevo, hello po. Rosalita Magracia, shoutout, pabili po, walang sariwang isda dito sa Manila, puro frozen, sarap yan. Paksipiti din sa bawan, may ano, halong talbos ng kamote, yan po, tama po yan. Yun, nanghuli dis, nang dadakma dis silito. Baka makawala lit. Kadog na yan siya. Bun, FYI. Masdom Shodam. May jellyfish. May Ayan. pating na naman. Ihawin po namin yung ano, yung tikong, yung butete. Tatanggalan ng ulo. Masarap yun. Ano, malaman? Ito po. Ayan, ang dami. Ayun, baka magatulong. Ay, huwag ka maghawak dyan. Percy P. Sarap yan, ihawin. Ayaw pasamahin po si Kiko kasi dagat. Mahirap daw po isama. Kasi baka maglangoy ng kusa. Hindi namin namalayan. Si Kiko. Meli Castronebe, hello sis Karen. Mega love shout out. Yan. Ayan. Doon na, nakakadudulog doon. Baka mo. Ito. Yan, nakahuli po tayong isa. Hoy! Doon na. Ano tayo? Nawala na si Tito Clem. Baka nanonood lang. Nataga si Payo. Kuha ka palit. Dapat pala gantong oras ano sakto. Ano?
Maraming banak. Kanila. Doon naman sa kabila. Ito po, ang dami pa dito. May mga daming sap-sap mga kalingap. Ayan o. Ito. Bangus na maliit. Ay! Makawala. Hagis parang puno yung balde. Ayan, makalahati na. Oh. Hindi yun, naglulupag. Ito si Lito. Sige po, hide nyo lang. Ispawn pala yun yung kanina. Yung bumboy, ano bumboy. Nalilibang si Lito. Nga po, paksiw, nagalaw-galaw pa. Yeah, Jonaris M, shout out. Hindi yun, may pating Ito, dami pa dito. Oh. Ay, ito, makawala. Ayan. Ito, hi. Ari ko. Ito, nakawala. Ay, Sana. nahuli mulit. Hindi yun, nakakadulag pa kung bata ka. Madalas kami sa umaga at hapon dahil sa umaga nakain sila tapos sa hapon naman nakain ulit sila bago magtago sa mga corals. O nga tito, masarap yung ipaksiw sa batuan. Hello kayo kay Temperature Mega Show. Always you from Bahrain. Shoutout po Linlin Garido. Yan. Ipapaksiw namin to mamaya tito. Ay ito. Oh. Yan. Yan. Nawala. Nakawala. Ayun. Kakadulag pa. Mga malilit na bangus. Daong patong puti. Mga buntis-buntis na to, no? Ay, may ano pala dito sa maral. Dakot ako ng dakot. Ayun, no? Linda Basay, Lydia Basay, si Ate Lydia Basay, shoutout po Ate Lydia. Ito, kuya na eh. 7 kilo na na eh. Yan. Tayo po yung malulubat na pag nalubat po, automatic na to. Pero, maisang ano pa po. Ito. Ay, may mukmuk ko. Yan. Ngok. Kanina po hindi tayo pinalad sa ano. Sa panghuli kanina ng nagpangki tayo walang nahuli. Ayan. Abangan nyo po kasi meron akong natagpuan doon isang senior na nanguha ng ano ng kabibi. Yan. Tuwan-tuwa siya sa binigay natin na surprise siya. Abangan nyo po si Nanay Ellen. Kahit yun na pong edad niya ay 72 years old mga kalingap. Kumukuha ng kabibi para lang may pambili sila ng bigas. Lonel Asaytono, pa-shoutout sa family Asaytono Santa Cruz Tinambak. Yan, shoutout. Masakit makatusok ang samaral maantak bagayan. O nga tito, delikado. Gina Portalisa, shoutout. Yan, kadami isda. Yan. Opo, naglalala yung tito, yung samaral. Namamaga ang ano. Namamaga ang kamay. Risa Galasa, kuy tulungan natin ang batang operahan yung lumaki ang ilong kahit 5, 10, 15 ang Gcash. Ayun po, yung ano po, yung operahan po si Rolly. Meron na po tayo yung pondo na 5,200 pesos. Ayan, sana pag ano po, ilalapit ko rin yung sa mga ano, kasi baka may makatulong din. Si Rolly po, si Rolly. Salamat Risa Galasa sa pag sigaw kay Rolly. Walang pearl yung kabibi. Kasi nasa tabang. Ayan po ano tawag yun? Yung pangalawa. Second chance. Ayan. Salamat. Ayan o.
Aray. Dito tayo, dito tayo. Ganyan lang pala yun, ano? Hindi pala yung nagsasabid-sabid. Ito. Sana isang timba ay mahuli mamaya sa pangalawang Buwang ibaw no. area. Area. Walang maghahapunan hanggat hindi nagtatanghalian. Yan. Maghapunan muna kayo bago magtanghalian. Karen 21. Ito pa lawak po ng dagat dito. Oh. Yan. Simplay Cat, shoutout sa inyo dyan. Yan. Mega love shouts out sa inyo, Simplay Cat. Ito po si Simplay Cat, simpleng pusa siya. Kaya tinawag na Simplay Cat. Mahilig siya sa pusa. Yan. Masarap yung ihawin mama yung butete, ano? Yung tikong. Hindi na ba nakalason yan ngayon? Tanggalin lang yung ulo, ano? Tanggalin lang yung ulo. Ay, may salabay. Ayan, live po tayo sa ating YouTube channel, official YouTube channel, Kalampitos TV, mga kalina. Beng Loma, shout out po. Elizabeth Pineda, maray na hapon po, Kalampitos, pa shout out po ng Tortugos, Balanga, Bataan. Yan. Shout out po sa mga taga Balanga, Bataan. Alright, rock and roll to the world. Ayan na po, palubog na po yung ating haring araw. Ayan. Kakatawa ka rin kuya. Linlin Garrido, shout out. Hello Ate Beng Georgius. Yan. May si Ate Beng Georgius. Yan, may pangalawang bugso po. Yan, abangan po natin pangalawang bugso. One click po yung panghuli ng isda. O naka-live si Kuya Bal. Okay lang, nauna tayo mag-live. Ito nahuli. Ano, Simplay Cat. Ay pakita mo yung mga huli. Lit. Ito. Ayan, marami na pang huli, may samaral, may butiti, may balaw, yan. Yan pa yung huli. Kakaiba Si na. Simplay Cat. Ayan po yung dalawa. Pangalawang bugso po ng panghuli. Yan. Ayan, papakita ko lang sa inyo po yung pangalawang bugso ng panghuli. At maya mag-out na tayo kasi naka-live si Kuya Bal. Paano? Ayan, para ano man. Pero nauna tayo kay Kuya Bal. Biglang nagpasok sa ating notification si Kuya Bal Santos Matubang. Ang aming mentor, ang aming pinagkakautangan ng loob, si Kuya Bal Santos Matubang. Ayan. Sa gusto pong tumulong sa pag-oopera sa bukol ni Rolly. Ayan, mapapanood niyo po 'yun sa aking YouTube channel tsaka official Facebook page, Kalampitos 2.0 kay Rolly. Malayo po Ma'am Sylvia. Hindi po butiti siya. Ang janitor fish po, siya yung tagalinis. Ang butiti, hindi naglilinis kasi mataba siya eh. Hindi po naglilinis ang butiti. Ang butiti po, langoy lang ng langoy yan. Ang janitor fish masipag yan. Tamo ang mga janitor fish, mga payat. Kaya po tinawag na butiti. Yan. Malaya po, Ma'am Sylvia. Wala pa diyang crocodile. Wala po. Magkakaroon pa lang. Ayun si Lit. Lit, baka makawala yung isda. Melinda Javier, shoutout. Masarap yung paksiw ang isda. Opo, masarap yung may toyo. Ayan po. Pangalawang bugso ng panghuli. Ayan. Sana marami. Kinukulong nila yung isda. Ano po yung ang hindi po kinakain yung may tinik na butete, yung makinis po kinakain po yun, tinatanggalan lang ng ulo. Marami linta dito. Marami linta. May linta ba sa dagat? May linta dito Ayun.
Ayan po, padating ano. Sumabit? Nangyari? Ay, sumabit. O, kinukunot po yun. Nahugot mo na yung sabit? Ayan mga kalingap. Ayan. Makita nyo na po yung pangalawang bugso ng panghuli ng isda. Nay. Ayan na. Ayan. Tahimik po dito sa karagatan. Ayan. Maganda pala ito panghuli kasi ano to. One click may huli po. Hindi nawawala ng huli. Depende sa lokasyon ng lambat. May nagaganon ganon? Meron? Ay makalingap. High tide po ito ngayon, high tide. Sinasalubong po namin. Ano to? Sinasalubong namin. Simpleng buhay ay kay ganda dito sa probinsya ng Tinampak. Yan. Meron? Sumabit. Yan, salamat po sa tamsak. Ito. Tingnan natin may huli nga ba? Ay, may salabay. Delikado yan. Ay, meron. Nagtatalo na ng mga kalingap. Ayan. Ayan na. Ayan mo lang, huwag mo iangat lit. Ay, nagtatalunan talaga. Arya. Ayan mo lang lit. Ano yan dun sa ano. Mautak yung iba ano, tumatalon. Ay, iguana naman pala. Ito may mahaba dito. May mahaba na naman. May patusok-tusok. Sa Tinambak po to. Ayan. Malapit sa sentro ng Tinambak. Ay, ito. Ay. Ang linta sa freshwater lang yan. Nabuboy. Walang. Nagjojoke lang yan siya, no? Dito si Karen. Na may linta sa dagat. Ito. Ayun. Lit. Inabangan talaga ni Lit dun. Inabangan talaga ni Lit. Papa Ma'am Sylvia. Nagjo-joke lang. Ito. Ayan. Sara dito. Ito. Ayan. Ito to. Daming sap-sap ano. Nasaan timbalit ko naman? Ito. Ito may mahaba dito. Kaya pa. Ano tawag dito? Dugso. Dugso. Apo malaking lambat. Malawak. Ito to. Kunin ko na to. Ba makawala pa eh. Ayan yan. Lit, baldi. Hindi ko makuha. Nagtusok eh. Ano ba tawag dito? Aray. May tuka baga to. Ilayin mo daw ulit. Ha? Oo. Ilayin mo. May chop. Hindi makuha. Putulan mo na ito ng ulo. Hindi makuha. Ay, naputol ang ulo. Lagot. Ay, naputol-tol. Ayaw mo kasi magpadala eh. Ganyan pong ginagawa namin sa Bagakay. Opo, Elizabeth Pineda.
Ayan. Mapupuno na po itong ano, timba, balde. Nag-aatot na no, chop-chop na rin. Ang daming ano, basura ano. Ang basura. Mm. Bakit kang bahaon? Ah, nagbaha pala. Jennifer Ita, shout out. Ay, nababangit ako. Ay, ang dami oh. Sap-sap yan. Di ba ginagawang tuyo yun dito? Tuyo. Hinaras ko daw yung ano, naputol yung ulo. Ang galing, hindi napapangit. Dito maraming salt quality crocodile sa Darwin kaya walang naligo sa lugar ng big. Ay, nakakatakot din dito pag ganun. Parang espada yun sa Bisaya ko, ng isda na naputol ang ulo. Nakakalapitos. Pinutol mo ng ulo ng isda, ganyan din nung andun pa sa province. Late. Ayan po, Edmond Balse, shout out. Maayong hapon. Janet Saito, pinugutan ng ulo. Hindi ba ka nakashoot? Kuya Gabriel, nakita kayo dyan ni Kuya Nathan. Nasa Sursogon po yun, malayo si Nathan. Shoutout Kalingo Kalipitos TV. Ayan po si Ma'am Heidi Pantinio. Ayan, salamat. Ito po, maraming kami nahuli. Oh. Ito. Ayan, ipapaksiw po yan mamaya. Ito, dakot na ha. Hila-hila. Oh, hila-hila nga talaga tawag pala dito. Ano? Hmm. Hila-hila talaga daw. Kung pag malaki tawag buli-buli. Ano? Edmond Juarez, harang din, maayong hapon, shout out. Hindi ba pareho si Edmond Balso tsaka si ano, Edmond Juarez? Buhay pa yung mata no. Nagalaw pa nga po. Ayan. 9% na lang yung battery natin. Ayan, 30 minutes sakto. Mag-e-end up na tayo kasi naka-live si Kuya Bal. Edgar Delpino, yan, pa-shoutout po. Kung Pugi Jomar Lorela sa Hikot Kagakay Guwa Camarines Sur. Yan, Edgar Delpino, shout out. Yan. Hello Edmond Juarez ng tapat ng Metrobank. Ayun, ano meron diyan sa tapat ng Metrobank? Alright, marami na kayong nakuha. Opo, to. Mga ano na po to, mga 4 na kilo na po yan, mga kalingap. Ungot. Magaling magpa-shoot siya, no? Yung Araki. Dalawa na kung ano, sa Maral, dalawa na. Ayo, dalawa na. Yung dalawa na po yung nahuli nito. Matindi po yung ano. May ano, may talimusak, ano. Opo, marami, dalawang ano lang, one click. May umak ka. Nasaan? Hindi. Ay, ngok-ngok. Uy, mati on. Madulas yan. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga pumunta. Yan, sa ating mga organic at supporters. Maraming pong salamat. At lagi ko po kayong nandyan kahit yung ano natin ay mahina ang views. At least ano tayo, tuloy-tuloy pa rin. Kahit mahina ang views at tuloy-tuloy po tayo. Abangan nyo po mamaya, upload ko po yung ano, yung si Nanay Elena na nanguha ng kabibi para lang makabili ng bigas. Ayan, 72 years old po. Hindi niya akalain na ang balak niya, kinukwentahan ko lang siya kanina. Yan, Jennifer Itaw, salamat. Lynn Garrido, yan, Tita Cora, Tito Clem, maraming salamat. Karen 21, salamat. At Ma'am Sylvia Ablanya, yan, umuulan na po mga kalingap. Edmond Juarez, yan. Oria Tumalion, shoutout po sa mga pumunta at hindi. Ayan, maulan na po. Punta tayo sa Pakawan. Dito tayo sa Pakawan. Mababasa yung ating cellphone. Wala na tayong pang-vlog. Ayan, nasa loob na tayo ng Pakawan. Ayan siya, maraming salamat po sa lahat ng pumunta mga kalip. Ano ba? Ayan, andito tayo sa loob ng Bakawan. Ayan. Nakalive po ngayon si Kuya Bal at lipat po doon tayo mga kalingap. Maraming salamat at pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. Salamat po. Ayan po, umuulan na oh. Ayan. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye. Salamat po, TikTok Clem.